Pasensya na po kung di ako nakakapag-vlog na wala akong naipapasok na vlog ko. Pasensya na po. Salamat po pala sa mga nanonood sa mga ko. Salamat sa mga nanonood at sa nagsusubscribe sa akin. Maraming salamat po talaga sa inyo. Sa suporta nyo. Oy, Barbers! Lagalag! Shout out ko daw siya si Barbers Lagalag. Hello! Barbers Lagalag! Pasensya ka na kasi di ako nakakapag wala akong mailagay na vlog ko. Ngayon, ayan, nabati na kita. Sabi mo kasi batiin kita. Ayan na, binati na kita. Huwag ka na magtampo. Turuan mo kung maggupit. Kasi magaling kang maggupit. Nakikita ko yung mga, mo eh. Kaya yung ibang pinasok mong di ko pa napapanood. Pero panonoodin ko yun. Ayan. Papanoorin natin yan. I-share natin yan. Ngayon po, kaya pa ako nandito kasi gagawa pa ako ng pansarili ba na fruit salad. Inimbento ko lang. Nagsariling imbento. Kasi gusto ko kasi palagi ako may kinakain na na medyo matamis kasi lalo na sa panahon ngayon parang nawawalan ka ng panlasa minsan. Kaya gusto ko yung may nakutkot akong matatamis. Kaya ito pang inimbento ko. Kaya pasensya na po kayo kung mali ang gawa ko. Ayan po, meron tayong grapes, meron tayong apple, at meron akong dragon fruits, at mango, tapos meron akong Nestle cream all purpose, condensed, ibap, at saka fruit cocktail. Yan po. Yan po ang gagawin ko. Papanatan na natin yung itong mango. Sunod ko itong dragon fruit. Papanatan natin. Ayan na po siya. Balatan ko na yung aking dragon fruits at saka mango. Sunod naman natin iiwain ko naman ito ng maliliit itong apple. Kailangan maliliit siya. Kailangan maliliit. Tanggalin ninyo yung dito banda kasi kung may buto pait yun pag tapos ito hiwain din natin ng dalawang hiwa lang. Ganyan lang po yan. Ganyan lang. Po siya. Iniba ko po siya hinati ko lang po siya. Tapos ang sunod nating ihiwain ay ang fruit dragon. Ay dragon fruit. Tama ba ako? Dragon fruit. Yan. Super. Ito ang magpapapula sa gagawin ko.
hiwain ay ang mango. Ito po kukunin ko tumamay ang katas. Yung mango nahiwa na ng maliliit. Yan. Tapos po, ayan na po siya, yung mango. Grapes, dragon fruit, nagkakawali, apple, hindi na nga po sinabi ko na kanina yan. Sasama-samahin na po natin. Yan, sama-samahin ko na siya. Ano pa? Ay. Yan. Yan na siya. Sama-sama ko na. Tapos lagay na natin itong lagay ko na itong Nestle cream. Condense. Tapos ibap ang ating ibap. Sabaw. Tapos, tatanggalin natin yung sabaw nito kasi hindi pala pwedeng isama. Isasama to. Lagyan na. Lagyan natin yun. Tandaan lang halo. Baka madurog yung dragon fruits. Finished product. Ito na ang ating finish ng fruit salad natin. Ayan. Ayan siya. Oo. Marami siyang palamigin na lang para masarap. Masarap kasi pag malamig. Ayan.
kayo maglagay ng cheese, liit-liitan lang po ninyo yung hiwa ng cheese, tapos ilagay nyo, mas masarap. Kaya po ako din naglagay kasi bawal po sa akin yun. Yun lang po. Thank you!